So what is up mga boss, may ginagawa naman tayo ngayon na Honda Click 150 keyless mga boss. Bale may problema nga pala ito sa panel, bale lumalabas sa kanya yung check engine. So ayan, may check engine siya sa panel. So ayan yung mag-start. Tapos ang check natin dyan yung battery, kung okay naman yung battery. Kung malapas pa. So malayo na yung tinakbo niya. So yung battery naman niya okay naman, malakas. Tapos nakita ko rin dito na Stockup yung kanyang throttle body. So yung throttle niya, yung pag nagsisiniling niya daro kayo, wala. So dito Stockup. Tapos dito sa may socket ng ECU basag. Dahil bumangga nga pala itong motor na to. So step by step, paayusin natin kung pwede pang i-remedyo ito mga boss kung andar pa siya. So subaybayan niya lang video natin hanggang dulo mga boss. Ito nga pala yung nakita ko sa kanya mga boss. Balik tinanggal ko muna yung battery. So ito yung nakita ko sa kanya, yung socket ng ECM mga boss. Bale ito yung tinatawag na ECM computer box, kung ano man to tawag niyo dyan. Pero yan na yun mga boss. So bumalik ko yung kanyang cooling pins. Yung pins, mga pins yan pala mga boss. Bale ayun yung mga pins niya. So tumabingi siya. So ang gagawin natin dito, ididiretso lang natin para pumasok dun sa mismong socket niya. So dahan-dahanin niya lang, ganyan lang. Ginawa kong diskarte para kung sakali. Kahit hindi na siya bumili ng ECU, kasi mahal din yung ECU nito mga boss. Bali nagkakaalaga siya ng 9.5 yung brand new. Pero ito, ganito lang ang remedyong gagawin natin. Pero subok na to, gagana pa to para hindi na kayo mapagastos. Tapos yung throttle body niya, Stockup. Kaya ayaw niya mag-throttle. So ito, Stockup siya. So panoorin yung video natin mga boss para kung sakali ganito yung gagawin niya kung paano mag-disassembly ng throttle body, kung paano mag-release din na rin ito mga boss. So makita natin dito na yung cylinder head niya sobrang carbon deposit. So pati itong throttle body sobrang dumi. So didisassembly natin to mga boss kasi Stockup yung throttle body. Yan. T20 pa siya. Good power.
So ito na nga pala mga boss, umandar na yung motor ni Bossing. So nawala rin yung check engine, check engine niya. So automatic naman to mga boss pag umandar yung Honda Click, so hindi siya maselan, wala yung kanyang check engine. Pero kailangan yung sa history ng check engine, i-delete nyo pa rin kung sakali. So okay goods na to mga boss, pwede na siyang i-testing o ibiyahe ng malayo. Tapos ginawa ko nga pala rito mga boss, tinikitan ko lang yung sakit ng ECM na computer box niya. Gumamit lang ako ng glue stick dito para kung sakali hindi siya umalis sa pwesto. So glue stick lang yung ginamit natin dyan. Tapos yung throttle body niya, gumagalaw na siya. So okay naman yung motor, hindi na siya namamatay dahil nililist natin yung throttle body at nireset na rin natin. So nandito na lang bigyan natin mga boss. Thank you and goodbye. Hanggang sa muli.